ginagawa mo? Mga kaputs, let's go! Mga kaputs, no? Taalis tayo ngayon! Pupunta tayo ng... Hindi! So, andito po tayo ngayon sa Asakusa, no, mga kaputs. Yan, no? Dami people, no? So, yun na po, no, mga kaputs. Dito tayo nga sa Asakusa. Ken? So yun na mga kaputs.
NANI?! Ang daming tao, hindi ka makapag-video. O ano, no? Sobrang daming tao na makakapag-video. Diyos mio, Marima. Sobrang dami ng tao, ang ingay. At ngayon naman, no? Grabe, no? Ang ingay niya, no, mga kabuts. Sobrang solid. So yun na nga, ano? Ala naman din siya ginaro. Alis na tayo. Punta tayo ng Sky 3. Koala Beats. Veggie cooking, that's some heat. So maulan ngayon, no, mga kabuds, no? Kahit maulan, wala makakapigil sa atin, no? Pero walang ulang, no, bagyo makakapigil sa atin. Dahil nagpa-vlog tayo. So yun na, no, mga kabuds, no? We're going to Sky 3. Sky 3, Sky 3. So which is ngayon, no, walking distance tayo. Tignan nyo naman to. Oh, may nakita akong magandang sakyan. Tignan nyo naman. So still, no, mga kapuds, wala makakapigil sa atin. Tignan nyo naman to, nakikita namin ngayon. Kakasal lang. Kasal lang, kasal. Mga kalesa dito, no? Mga next level na kalesa, no? Mga kapuds, no? Next level kalesa, human kalesa. Here we go again, once again. Papasok na naman kami ulit. We need to go back on the station. It's called Eki. Yan bahay. Tignan nyo, nakaupo pa siya, oh. Magdito kami ngayon sa bilihan ng sapatos. Para kay Aubrey. Pas na kami ng templo. Lalabas na kami ng templo. Dito na tayo sa Sky 3. Grabe. Mga yung baho. Makakaing araw yung baho. Diyos mio. Bala mo, masapokate ka, no? Sabi yung amoy, no, mga kapuds, no? Nakakasapokate. Ang sakit sa irong, no? At andito si Colonel. Yes, Colonel. Yes, Colonel. Kita nyo naman yan, no, mga kapuds. Sky 3 on my back. Busit ka. Nandito po kami ngayon, no? Baba ng Sky 3, no? Ano? Wow! So, nandito na kami ngayon, no, mga kabuds. Nandito na tayo. Pupunta na tayo ng Ueno, pauwi na tayo. Pagod mag-ikot, maghanap ng istasyon, no? No, ganun na nga yun. Gusto pang pumunta ni Mama sa ano, Achiko. Mahirap mga sumakay ng tren dito, maraming gano'n. Maraming daan. Miras tayo rin kayo Ueno. Did you see that? Lambo on my back, no, mga woods. Mga kaibigan, ngayon, may nakita tayo. Nasampal ka na ba ng Crocs na? Hindi yung Crocs na yan. Ganito kalaking Crocs, no, mga kaibigan. Sampal ka ito, labas buong kaluluwa mo. Ito ang anyway, no, kining bandagin. Kami yung kuha ng tatang ko na yan. So, tutangin ining market ni mga kaputs. Ang karakal tao, karakal pamangan. So, all sells, workers.
mga kaputs. Ayan, Assalamualaikum. Makan nasi? Mau try? Masarap? At sa wakas, no? Jerino rin, me. Tapos ka na, ma. Wow. Tapos ka na, Bob. Tapos na kay Bapa. Pauli na kami mga kaputs. Kamalita short, mahal yung tsaka 1,000. Bibili natin ng chocolate si Tito Ando. Titignan namin kung anong chocolate nandun, no? Chocolate pa, more. Magkakajabits ka sa chocolate mo, men. From pagpapasya sa malapit sa Tokyo, sa medyo city, no, mga kaputs. Ngayon, uwi na tayo. Nag-enjoy yung mga mata. So, gabi na. Sindihan na yung mga ilaw-ilaw. Kung nakikita niyo yan. Nagsisindihan na yung ilaw-ilaw. So, tangin ni Kenny. Manyara na lang, closing. Happy ni magulo ini. Tayo ng customer kanyan. Si Kamura ng panin na kanyang. Yan ang mga goods. Happy ni magulo ini na yung mga kapuds. Pagkamalong ka niya, kikret ng alam buntukin na ng kamalong mo. O niya, Alak kasing mic eh, daramdaman niya. Dadaan tayo sa maraming nagiinuman. Yan, mga nagiinuman. Lasing na yun mga kaibigan, hindi na nakaya. So yun na mga kapuds. Nakasabi mo ngayon tens ngayon miras na ako. babagol, masakibitis, Dakal mamaong ligi-ligi. nakabeta ba ng malan. Pwede na. Marulo, ba't na naman? So yun na mga foods, like, comment, and subscribe kahit sa man dito sa dalawang ito. Pasalupa! Peace! I-ring mo na rin yung bell, huwag mo lang kalimutan yan. Diyan eh. Foods, may unboxing tayo, no? Gets mo? Unboxing, ma-unboxing na tamo. Oh, shit, no mga foods, ito yung unboxing natin ngayon, so Unboxing! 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 Unboxing!